Nagpindas talaga dati bado ng pabulot ni Marimar. Ay, Diyos ko, I'm ready. Ngayon, tumatawag mo ni tita. Hello, Oh, tita. nakasukat ka. I would, nakasukat akong tita. Ala, Oo, para maminsan itayod. ka sumulot ang tao mapagyanamon. Ana? Awang pagyanamon anak ko ta bigla masimulot dagadi ka kasinsin Ana, mo. tita. Awang pagyanamon ko nak at papang kami. Ala, nakasukat akong tita. Suot ko pa dati pang Pasko akong nay. Bumulbulod ak pa itibado, tita. Tapos tatay bagayo nga mabati na. Sorry talaga anak ko, para maminsan to. Ala, madi tita, sumuro ta. Pasensya ka nga talagang tawang pagyanam. Hala, tita, sumuro ta. Tita, hello. Ala, po Diyos ko, nataymot ka na pandakan na, po Diyos ko. Sumuro ta ko, po Diyos ko, pinagsukat-sukat tak sa ibati. Agbuburis kay kumangay amin.